So, diri me. Punta na kami sa Sea of Clouds. Sus, kay giuwan man. Sige mag-uwan. Sige hangin. So, ang mga clouds, sige po kapalid. Very nice. Digo. Last week dari ka. Nalingaw ra pug ko akong learn ni kay daghan kaayo gyud inconveniences kay naitabo wa ta kahibaw og uwan ba or dili og nabay clouds or dili, pero nakalingaw ra kay ang travel padung adto or like baka treasure ko sa time nga akong spend sa akong family. Katakal bitaw kong sulti ay feeling motivational. Okay ba? Actually, nag-record mo ko voice over pero di siya mabati. So, mo nag-voice over ko rin, di ko ganahan. Manami dito sa Sea of Clouds. Nya, since wala may nakita ang clouds, din lang may salintaan peak. Worth it kay diri if magpakasal na ko pupun, moari jud ko. Probably akong favorite yung part diri kay mga bato. Awa. Wala siya ang lintaon. Over there na big yung mamamay. Ganun kay Kadri. Mana akong favorite place sa all of tourist places na ako nariyan sa baybay. Dito ko sa flower ba? Tungod ka na ako sa bukid. Yung green kaayo niya. Well kept. But also nice ang flowers. Fake na nga flowers no? Yeah, fake ang flowers. Hi, good evening. As you can see from my face, wala ko tulog gabi. Mayaharan, bago lang ako naabot, namilo pa ko. Imbis dapat ako matog, namilo ko. Kanya, I think that's the end of the video. Goodbye. Ganina, naghilak ko kay akong nanay. Matikog na ako. So, ganina, naghilak ko dito sa pier kay akong nanay. Mawala na niya. Gimiyo kay ko niya. Ga-ugly cry kay ko. Love kay na akong nanay. Natay time nga, like, siya ay reason nga nang buhi pa ko. So, dako ay kung pag-treasure sa akong nanay. Sometimes mag-think ko siya rin taga-love na ako. Kanya, sometimes when feel ko unlove sa tatanan, mag-think ko love pa ko sa akong nanay, love pa ko sa akong nanay. Yung ganina niya ulit siya niya, iya akong gihag niya, iya akong baby, yun niya, more like ganahan ako mga baby niya. But you know, I'm here kaya I need to be independent and free and do my own stuff para makagrow ko. So,